Saan? Ang agsipit. Wala maglakad tuwin asirok sa irada. So ayan guys, bali hinuli niya yung ganon, yung baby. What's up guys? Kumusta kayong lahat? And it's a brand new day, and for today's vlog, ang gagawin natin is dito magpapakain ulit tayo ng pabo. So ayan. So bali na kung mapapansin nyo, kung regular viewer kayo dito sa channel natin, is nagawa na natin itong challenge natin before last year, pero gusto natin ulit gawin today. Ayan. Pero ang makakasama nga natin today is ayan, ang aking bulinggit. Yan, si Kankler. Hi ka na kaya, Kankler. Another kids pa pala. Ayan. So mga ilang cup na yan? 8, tapos isang cup na kids. Sa haluan na natin siya ng water. Ayan na. Punta na kami sa likod. Punta na kami sa likod. So ayan. So medyo basa ng konti guys, kasi tag-ulan. Yan ang daming mga chicken. Go! Bala ka. Ay, wait guys, sama ko kayo. Meron ako nakita. Over there. Puntahan natin. Ayan o, naglililim siya. Ayan, si Pab, si ate girl mo. Ayan, so, sige, dyan ka lang. Liliman mo yung mga itlog mo ha. Ayan. Okay, bye-bye. Guys, so kawawa, lumusot siya there. Ang bango. So ayan guys, isasama namin kayo today. Ayan, so bali ready na yung aming mga inihanda ng mga pagkain nila. So bali ito siya, so andito na lahat. Ayan. So tara! Ayan. So ganyan lang siya guys. Kumunti na siya kasi palagi kaming nagkakatay. Ay, umaambon. Ayan na sila guys. Andun pa yung iba. So doon naman tayo sa kabila. Ayan sila yung mga maliliit na chicken.
So dito muna sila kasi maliliit pa sila. Yun, pag once malalaki na sila, saka natin siya papakawalan. So, andito tayo sa kubo ng mga pabo, ng mga manok. So, tingnan natin din yung mga itlog. Tara, pasok tayo. Bali guys, maputik lang kasi palaging umuulan kasi dito sa amin. Ayan, so tingnan natin. Ayan, naglililim siya. And then, meron din dito. And then, meron din dito. So, mga naglililim sila guys. Okay. Pupuntahan pa natin yung isa dito. Medyo maputik kasi. So, bali, dito siya. Yan. At saka yung doon. Tingnan natin. So, mga nakatago pa rin sila. Paano palubusan? Guys, maputik. So dito naman tayo. Ayan sila, mga baby. Mga baby pa sila. And then, ano lang mother. So wait guys, manghuhuli kami. Ayan si Uncle Lord. Huhuliin niya. Ay, ako? Ay. So yung maliit. Agor ka siyang ka. Ang agsipit. Wala maglakad tuwing asirok. Sa irada. So ayan guys. Bali hinuli niya yung ganon. Yung baby. Ayan si Tiang Color. Oh, ilagay mo dito. Pisok mo man dito. Pisok mo man dito. Ayan, baka wala natin. Guys, yung saging, kukunin natin siya later pang banana chips. Nabagyo kasi. Sige, agay-ayam ka. Guys, bali bago pala tayo umuwi, no, may dadaanan lang tayo. So, ayan, dito. Puntahan natin dito sa kubo. So, bali ito guys, tambakan lang ng mga panggatong. Ayan, so there. Ito na. Yung ating saging. Ayan. Nahinog na siya. Ayan. Actually guys, ito natumba noong bagyo. So, kinuha na namin. Tapos, nilagay lang namin dito. I-display lang namin dyan. So, kunin na natin.
So ito na guys. Mabigat. Yay! Yan, so meron tayong saging. So tara, patin natin. So bali dito lang siya. Sa likod lang namin. Tsaran. So umaambon siya guys. So ayun guys, we're done. Tapos na kami magpakain ng PUBG. So ayun, enjoy naman. Do maputik yung place. So ayun guys, that's all for now. And then wag nyo pong kalimutang mag-like and subscribe. Bye bye everyone!